Don't stress your mind, we ain't coming home tonight. Hello mga kabombay and welcome to my today's video. So hi guys. So guys, today, as you can see, I'm ready. May bag ako nagdala. So guys, today, I'm gonna go to hiking. Siyempre, come with me guys para ma-enjoy nyo din ang hiking ko. So, thanks to our President Duterte, for giving me a chance to visit the place I never visited before in my house. So guys, come with me. So let's enjoy this hiking. Sana enjoy nyo din. So let's begin my hiking. So, I'll guys see you later. So hi guys, so bago tayo maakyat sa Mount Cabinet, so ito po ay dadaanan ng Mount Cabinet bago tayo maakyat. Doon yan po ang tawag is tunnel po siya, tunnel cabinet. So ang saya dito po konti lang kailangan mo siya idadaan. Dapat gantong position mo. So guys, pwede kayo mapunta dito. So ngayon tuloy natin ang akyat natin sa Mount Cabinet. 2 hours later. So hey guys! So after 2 hours ng hiking ko, ng climb ko dito, we finally reached this Mount Cabinet. So finally guys, ang ganda ang view dito. Basta konting sikip lang siya, pero adjust kung payat ka, makaka-adjust ka dito. Pero kung taba ka, sorry, di ka makaka-akyat dyan. So guys, pwede kayo mapunta dito. Ang saya-saya dito, kaso medyo sobrang init lang. Kasi ang init ang panahon na yun, kaya mainit din. So, pwede kayo mapunta dito. Baka meron din kayo dyan sa bahay, ang Mount Cabinet. So, pwede din kayo pupunta dyan. So, guys, yan ang first hiking ko sa Mount Cabinet. So, hi guys! So, guys, I'm here right now. Ang tawag ko dito ay Bubong na Yero. Ang ganda guys dito. Kitang-kita lahat ng view. Ang ganda. And may advantage guys. Kung gusto mo vitamin D, dito ka. Direct sunlight, vitamin D. So guys, ang ganda dito, promise. Pati mukha kong kitang-kita. Ang saya-saya ko dito. Ang saya talaga sa Pilipinas. Oh my God. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo. Hi guys! So right now, I'm here sa, ang tawag po dyan ay ilalim ng itim bed. So yun. So, ang ganda po dito, pwede dyan matulog, maayos, or pwede dyan maglaro, hide and seek. I mean, you can do a lot of different things, you know, right? So, ang saya po dito, guys. So, right now, parang gusto ko matulog dito. So, thank you, Mr. President Duterte. So, giving me a chance talaga. I'm so happy right now. Like, this day is the best day ever. Kasi I've been to places I never been before sa bahay ko. Oh my God. So guys, ang init na yun sa Philippines. Ngayon guys, masa-summit na ako. You know? So, maakyat na ako. So, it's time for summit. So, dahil mag-quarantine tayo na yun, bawal maglumabas. So, masamit ako sa mismong sa bahay ko. So, let's begin our summit. So, hi guys, punta na tayo. Akit na tayo sa Mount Magamba. So, magagawin ko siya. But we ain't walking, we keep on dancing. That's how we rock it. 7,107 islands of BBC, pieces of heaven. Piliin mo rin ang piliin. So, hi guys! I'm already here sa Mount Magang. So, nasa taas na ako. Ang ganda ang view dito. Sobrang saya dito guys, finally. Successful ang hiking ko pupunta dito. Ang sobrang ganda. So guys, ang ganda dito So finally, thank you so much Duterte. I already been to places I never been at my home. Hi guys! So guys, after na hiking ko,
So medyo pagod na ako. So it's already dark outside. So di ako makaka-uwi sa bahay ko. So finally, I found the perfect place to sleep. So dyan po ay tawag dyan ay tulungan cabinet. Tulugan cabinet. So maganda dito po matulog. So kaya that's a perfect place for me para matulog ako dito. I just found out na yun lang. So guys, it's a good place. Good night. I love you all. So thank you guys for watching my video. So that's all for today's video. And so yun guys, napuntahan ko ng mga places na hindi ko pa napuntahan sa bahay. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog ko today. Sana I made you laugh for that. And please guys, do subscribe to my channel. And please hit the like button. And please don't forget to share it. Please guys, please subscribe to my channel, please. So yun guys, watch out for my upcoming videos. And guys, yun. And thank you so much mga kabumbay. And I'll guys see you in my next video. Thank you so much.